Ipakakalat ang mahigit sa 2,500 na pulis sa Pangasinan para sa barangay and SK elections at Undas 2023. Ang detalye tutukan sa live report ni Joan Punsoy. Joan? Chris, nakalatag na nga ang deployment plan ng PNP at kanilang counterpart para sa inaasahang long holiday. Mula yan sa eleksyon hanggang sa Undas. Nakatutok na ang kapulisan sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023 sa October 30 hanggang sa araw ng Undas sa November 1. Expect yung influx ng ating mga tourists sa province natin, considering yung mga tourist destinations natin dito sa province. Kaya isang planning na po yan sa after ng election, dire-diretso sa Undas po yan. Mahigit 2,500 police personnel ang i-deploy ng Police Provincial Office sa iba't ibang lugar sa Pangasinan. Iba pa rito ang augmentation force mula sa Police Regional Office 1. Bukod sa mga sementeryo, magde-deploy rin ng pwersa ng PNP sa mga kakalsadahan para bantayan ang daloy ng trapiko at sa mga tourist destination na dadagsain sa long holiday. Alam naman natin itong Region 1 is heaven for tourists, local tourists, kasi dahil lang sa T-Plex natin, in 3 or 4 hours nandito na sila sa area natin. Bago pa maghiwalay pauwi sa kani-kanilang bayan, naisipan ni na Jomar at kanyang mga kaklase na magbanding malapit sa dagat. Siyempre gusto din namin, parang leisure din namin, kaming magkakaibigan, magkakasama, as parang ito yung way namin para malesen yung stress, at saka exam na din kasi namin. Susulitin daw nilang mamasyal sa mga tourist destination sa kanilang bayan sa long holiday. Nakahanda ng Provincial Tourism Office sa dagsa ng mga bisita. Ang mga local government units po natin, tourism officers po, sila po ang may kanya-kanyang off-plan holiday po yan, long weekend. So yes, we're expecting them na they are preparing the service industry. Dito naman sa bayan ng Calasiao ay 100% ng prepared ang mga kapulisan para nga mapanatili ang kaligtasan at kapayapaan sa dalawang malalaking aktibidad nga ng ating bansa. Samantala, payo rin nila sa publiko, especially nga itong mga bisita at turista na dadayo sa mga tourist destinations, na panatilihin ang kalinisan sa lugar. Huwag magkalat ng basura o mag-iwan ng basura sa lugar. Chris? Maraming salamat, Joan Punsoy.